Tulak ini konti. Bising ko sa natin dadaan, wala not? Hindi yung isang video para... Tatlo na to. Oh, yung isa lumabas. Naku dahil ito kung ano yung bakal. Nailapit yung taklo sa'yo. Taklo, dapat dalawa. Dalawa lang sana yung nailapit ka naman. Kaya nga, dapat dalawa, dito taklo, dito dalawa. Putulin mo yung tigagda na yun. Ano yung mga ihagban na yun? Ito may pininura na nangangamit yung atin. Hindi yung labas. Pidel, baba mo lang muna dyan, Pidel. Alalay ka lang. Hindi na makirode yung pangal. Okay. Ano ba? Tatawa na ba? Atras. Dali. Atras mo dyan. Oh. Bawa mo na. Hindi ka mahirapan. Nakasanili. Dahil. Isa. Bago nga Ganun lang muna yun. Kaya muna gano'n. Oo, tapos patos. Ano yung dulo, yan. Kaya tumatama yung ano mo. Baby mo ako tinatawag. Ano yung parang? Ulak. Yan. Ako na. Tapa. Tapa. Hindi lang. Bukahatin pa. Ano naman yung nadali ko? Isa.
Ako na naman. Ay, wala ka ako. Kaya ayaw ko lang pumunta eh. Yung mama niya, nagluluto din. Mag-isa. Balikan natin sila uli doon. Nakita nyo kanina, nag-aangat kami ng bakal. Patapos lang ng break time. Punta natin sila. Nako, nabalahaw na. Hindi na maaangat yan. Kaya? Tulak na lang, tulak. Sige. 1, 2. yan. Walang taas. Yan yun, tira ko. Nakakipala.
Matayin pa ng baka ito. So yun guys, natapos na yung day 11. Bali, pupunta kami ngayon kila Tatay Mare. Mag-iinom daw. So, paano, hanggang dito na lang. That's all for today's video.